Miabot og 6 ka bulan nga surveillance sa kapulisan sa Talomo Police Station ay nila nadakpan ang suspitsadong si alias Janjan, 25 anyos, sa gihimong drug buy bust operation kaganyang alas 6 sa buntag, Nobyembre 26, 2025 sa Mount Leris, kilometer 8.5 Batina Pangi, Davao City. Aminado ang kapulisan nga idlas ang suspect kay dili kini mo baligya og ginagmay nga illegal nga droga og estilo niini mao ang pag-drop sa kontrabando ngadto sa ihang kontak. Mao nga kaganihang buntag nalitag gyud nila kini og 9 milyones pesos nga kantidad sa kituuhang shabu ang nakuha sa mga pulis. Kung titingnan natin to sa amount ng shabu, nasa almost 1.3 or 1.2 more or less grams. Wala man tayong timbangan dito, di natin malaman yung timbang niya. But the value of this is the 9 million. So, nakapag-deal dito yung isang pusher buyer natin to the help ng ating confidential informant. At sa help na rin ng community natin dahil pinalakas natin yung kampanya ng kontra droga dito sa city. At ito, nagresulta, tumutulong yung ating mga Davaoeños. And with that, may mga series of operation noon. Ito, isa na rin naman ito ulit na operation na kung saan nakakuha tayo ng isang malaking target na nagdadala ng ganitong dami ng shabu. Si Police Colonel Manan Muarit, ang acting city director sa DCPO, ang misulod sa lugar aron susihon ang operasyon. Mihatag sab og komendasyon ang PRO 11 sa kalampusan sa DCPO og Talomo Police Station 3 sa nakuhang dakong kantidad sa illegal nga droga. Gikonsiderang top 1 sa illegal nga droga sa Davao City ang suspect. Apil sa subayon sa kapulisan ang source niini. Apan milutaw na ang iyang pangalan dihang dunay nadakpan ang mga pulis sa miaging tuig nga nagapayuhot og illegal nga droga. So para tinitingnan pa rin natin to dahil bata pa siya. So, alamin natin ng maigi yun. Later on, malalaman natin yun. Then kung sino at saan siya kumukuha ng mga item. Titingnan din natin yun. Yung source niya, sino yung binabagsakan niya, yung mga possible, and others data na kailangan natin about sa kanya. Imbestigahan pa pag-ayo sa mga pulis ang suspect aron masubay kung kinsa pa ang mga kaubanan niini ug ang iyahang mga parokyano. Wala na muhatag og pahayag ang dinakpan. Mas pahugtan pa karon sa mga pulis sa DCPO ug PDEA 11 ang pagmonitor sa mga checkpoint o mga posibleng lutsanan sa mga kontrabando tungod niining volume sa gituhang shabu nga nakuha gikan sa suspect.